Moxie, ang robot medical assistant ng Amerika. Nagdi-disinfect ng hospital ward, nagpapalit ng mga hospital beddings at nagdadala sa laboratorio ng mga dapat ipasuring samples. Sa bansang Italia, kilala naman si Tommy, ang robot na nagmo-monitor ng pulso, temperatura at umaasiste sa mga pasyente sa mga ospital sa Italia na tinaguri ang COVID-19 epicenter sa Europa. Sila ang mga robot na tumutugon sa panganib na nakaamba sa mga health professionals habang nag-aalaga ng mga pasyente. Sa Italia, 70 medical personnel ang nasawi dahil nahawahan ng COVID-19. Dito sa Pilipinas, 20 medical frontliners na ang nasasawi habang 200 doktor, nurse at medical technologist ang nagpositibo sa mapanganib na sakit. Para maiwasan ang direct contact sa mga pasyente at mapanatili ang social distancing, ay naimbento ng mga information technology professor sa Bulacan State University si ROVIDOC. Sisimulang gamitin sa Centralized Quarantine Facility ng Bulacan Medical Center o BMC ang mga ROVIDOC o Robot Roving Doctor. Ayon kay Jason Victoriano, Director ng Institute for Innovation and Business and Emerging Technologies ng BULSU San Jose del Monte, titiyakin ni ROVIDOC ang kaligtasan ng mga doktor at nurse na gumagamot sa mga pasyenteng may coronavirus disease o COVID-19. Direktang kakalinga at magbibigay ng mga pangangailangan ng pasyenteng may COVID-19 si ROVIDOC na hindi na kailangang lapitan ng personal ng mga doktor o nurse. Kaya nitong ibigay ang pangangailangan ng bawat pasyente tulad ng pagbibigay ng supply ng gamot sa takdang araw at tamang oras. At bantayan ang kondisyon ng isang pasyente kung gumagaling o hindi sa pamamagitan ng vital signs record na nakakabit sa ROVIDOC apps. 3 unit ng ROVIDOC ang inaprubahan ni Gobernador Daniel Fernando na idedestino sa bawat palapag ng Central Quarantine Facility sa BMC. Bawat isang unit ay nagkakahalaga ng 150,000 pesos na pagpopondohan ng pamahalaang panlalawigan. Karen Maurilio, CLTV36 News.